Mga paps, gaya ng lagi paulit-ulit ko sa inyo sinasabi, walang ibang masarap doon sa buhay yung hindi gumawa ng mabuti. Unang-una, napapasalamat ko Diyos sa Panginoon dahil ginawa niya tayong riders. Nandito ang bawat isa sa atin. Nagsuportahan tayo. Naging kadena tayo, nagbuklod-buklod tayo, nagsama-sama tayo. Sa paunti-unti natin, lumaki ng lumaki. Hanggang ito na tayo ngayon. Nakagawa na tayo ng mga posible, ng mga natin yung posible na naging posible dahil sa pagtutulungan natin. Nagpapasalamat din pala ako sa airport ko at airport ko na riders din. Yan, 22 hours ang biyahe namin galing ng Maynila. Salamat sa mga senior. Actually, inopen ko sa amin ni Pops Arnie, Pops Liam, na mag-event ng maangas. Wala kami pagdadalawang isip, pagdadalawang isip, oo agad kami. Kasi, nakailang punta na rin ako dito, lagi ko kami sa isla. Nag-aano lang kami, namamasyal, travel. Pero ngayon, iniba naman namin yung nature. Kaya mga Pops, maraming salamat sa inyo lahat ngayon dito ngayon. Wala ito sa kalahati ng bilang natin kasi kung compare tayo, hindi tayo kasya rito. Hindi nakapunta yung iba na uunawaan natin. Kasi lagi ko sa inyo sinasabi, ang first priority sa buhay ng bawat isang riders na nabubuhay sa mundo, unang-una, Diyos. Pangalawa, trabaho. Bakit trabaho? Dahil pag wala kang trabaho, hindi mo kayang buhayin ng pamilya mo. Lagi nyo lang inuhuli yung rides. Kasi yung rides nandyan lang yan. Yung bawat isa sa atin nandyan lang yan. Pwede natin balikan yung mga na-miss natin. Kaya, saludo ko sa inyo, doble-doble saludo. Sila Pops Anthony, sa mga member nating army na sumusuporta sa atin kahit hindi sila nakarating. Kasi naka-high alert sila ngayon, hindi sila nakapunta rito. Maraming salamat sa kanila. Sa mga representative natin na masisipag, lahat, di ko na kayo mabanggit sa isa, baka makalimutan ako, magkatampuhan pa eh. Alam nyo na yun, Pops. Tapos, ano bang ano natin? Medyo nahihiya po kasi ako eh. Pasensya na po, hindi ako nakakaintindi ng Bicol eh. Yung si Ramsa na lang. Dati, no? O, anong ano natin, boss? Ano bang... Sa mga bata pala, sa mga bata na nangangarap na maging riders, ang pagiging riders, hindi yan isang uri ng bagay na gugustuhin mo lang na mag-ride sa ako sa ganito, ganyan, gano'n. Bigyan nyo ng kabuluhan. Kasi pag riders na kasi, yung iba pinagtatawanan kami kasi lakwat-zero yung mga yan, gala na yung mga yan, walang ano yan, kung saan napupunta yung mga yan. Ang hindi nila alam, sa riding community, nandiyan dyan ang pinakamatibay na pamilya. Dahil ang bawat isang riders, pag may problema ang isa, tumutulong ang isa. Kaya kayong mga bata, habang bata pa kayo, simulan nyo ng gumawa ng mabuti. Para paglaki nyo, aali nyo ng kabutihan. At sana balang araw, pagtanda namin, kayo naman ang pumalit sa amin, kayo naman yung nakatayo rito, kami naman ang nakikinig doon. Yun lang, maraming salamat sa inyo lahat. Saludo. Salute po. Thank you very much. Okay, yung grupo po na galing pa ng QC, ano po, sabi nga po ni Pops Soy, 22 hours po ang minotor nila simula Novaliches hanggang papunta po rito. Para lang po maiabot sa inyo yung tulong na kahit sabihin na natin konti lang po. And yung tulong po na ito, galing po ito sa pinag-ambag-ambagan ng grupo para po ma-realize yung ating event. Ano po? So, next po ang ating mensahe. Yung bawat representative po ng Los Viajeros Riders Club, kinakailangan, talagang kailangan po, na mag-message dito. Bakit?